Carfix and DIY. Guys, today I will be sharing you on how to replace a cabin filter, or known as aircon filter. So this is my brand new cabin filter. Bought it through online. So now the basic steps on how to install or replace a cabin filter is just to open the glove box. There are some locks on the opposite sides for you to have an access to the evaporator. So let's begin. Yes ba? Susugi? Susugi? Oh. Tawaan ko na ba? Di mo kung ganahan na. Di mo kung ganahan. Iulay na hugaw. Pag ato na ako dito, pasok man dayon. Kaya pala mo. Pasutan ang baso. Kaya palito. Basta vacuum. Pagkuwanda na. Dugay ba? Nakahurot na lang kung doon dito niya. Dito niya. Nakahubong na. Nagkanta-kanta pa kuha na ha? Okay. Yes. Ako na po. Asa boy? Oh. Sabay ko nga na. Okay na? Wala na ko i-liquidate mo. Lamigas! Baka na ka ano dyan? Problema lang ako si Boy, mahal din, pataluwas sa kinang boy. 120 lang mo. Nakailog, yate, mapera ka na nagkaruwas sa rin pala yan. Plus, Hindi ganun siya din kilig. Ano siya? Ano siya? Ano siya? Dali ba? Kisa yun. Kemuli na. Dali ba? Kemuli na ko. Kis ba?